great impact din ng ating SIDS kasi some of our teachers were also affected. Ang ginawa ng ating division at ibang schools ng Zamboanga City Division ay nagbibigay ng assistance sa ating mga teachers who are affected with the siege during that time. Also to our children. Para sa mga pamilyang nawalan ng lahat, gaya namin, napakalaking bagay ang gusaling ito. Binibigyan nito ang mga bata ng pag-asa at pagkakataon na magkaroon ng maayos na kinabukasan. Hindi lang ito isang paaralan para sa amin. Ito ay isang simbolo ng bagong simula. Isang lugar kung saan pwede kami mag-aral nang hindi nag-aalala kung saan kami mag-aaral sa kinabukasan. Ang gusaling ito ay hindi lamang po para sa mga mag-aaral ng Santa Barbara Central School, kundi po para sa buong komunidad na dumanas ng maraming pagsubok. Magsukul a SM Foundation, yes!